So, wadyak kayo mga ka-Develop TV. For today's video mga kalapatids, last training kami ni Clacking Pigeon TV. Ayan, so subscribe nyo po ang YouTube channel niya mga kalapatids. Nasamahan niya tayo ngayon sa ating last training sa gaganapin na last lap ng ating club mga kalapatids. So ayan, dito pa yung ibon at nag-intro lamang ako. At kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel mga kalapatids, mag-subscribe ka na and click mo yung ring button para updated ka palagi. At tara, samahan nyo ako. So yun, welcome back mga ka-Develop TV. Today's video mga kalapatids, bago ang lahat, introduce natin ang El Campeon Kalapati Feed sa araw-araw nating patuka. Ayan, so available sa kanya lang, super sisiw. Yan, and then MP29 mga kalapatids, available din sa kanilang produkto ang MP29 sa mga gustong mag-avail. Yan, check nyo lamang po ang aking Facebook page na DIY Loaf mga kalapatids. And also, available din ang Carbomax P para sa mga inakay natin. And then, ang dalawang produkto ng ating araw-araw na patuka mga kalapatids, Flyer Mix and then Breeder Mix, available din sa kanilang mga produkto. Ayan, and then El Campeon Pigeon Feeds is number 1 para sa ating mga kalapati. Ayan lamang po ating mabilisang pakilala sa ating El Campeon Pigeon Feeds. Mga kalapati, iniba ko dahil Kalapati Feeds yung sinabi nila sa akin. And then El Campeon, El Campeon Pigeon Feeds, yun ang tamang pronunciation mga kalapati. So yan lamang po ang ating update sa ating El Campeon. Balikan po kayo mga kalapati. So ayun mga kalapatids, nandito nga tayo sa Nicolas, sa taas ng bundok mga kalapatids. So yan so taas ng bundok tong natin. So napakagandang view. And then doon na po yung ayan, so medyo mataas yung ating brightness mga kalapatids. Yan mga kalapatids, kitang-kita na yung mga dadaanan nila mga kalapatids. Diyan na yung Pangasinan mga kalapatids. Yan pakita ko sa inyo mga kalapatids. Nasa taas ng bundok tayo ngayon mga kalapatids. So ito yung mga ibon. Yan So medyo marami-rami mga kalapatids. Yung iba dito ay training lang. At yung ito ay kasali to sa last lap mga kalapatids. Nandyan yung nag first placer at second placer ng second lap mga kalapatids. So yan, kasama ko nga si Clacking Pigeon TV mga kalapatids. So nasamahan niya tayo ngayon araw. Ayan, so ipapahinga lang namin yung mga ibon mga kalapatids. Sa ganun ay pag mamaya i-release namin ay dire-diretso na sila agad mga kalapatids. So yun, babalikan ko kayo mga kalapatids at tatambay lamang kami saglit. At iayos na rin namin, set up na rin namin yung mga kalapati. At sa ganun, release na lang mamaya mga kalapatids. So ayan, antabay lamang kayo at babalikan ko kayo. Many minutes later. So yun mga kalapatids, napa-adjust tayo ng 740 mga kalapatids. I-adjust natin ng 740 dahil sinet up pa namin mabuti. Ayan So unahin po namin yung mga nagpasabay at ihuli namin po yung yung kasali ng pan race mga kalapatids. So umpisa na namin, ang time check natin is 7:38 pa lang. At ayan mga kalapatids, na-set up na namin. So andyan na si Aring Araw. Medyo hindi nyo nakita mga kalapatids. So ayan, tatanggalin ko na lang to mga kalapatids. At sa ganun ay ready to release na tayo mamaya. So ayaw niya matanggal. Yan mga kalapatids. So natanggal na natin. So umpisa na ni DIY ang pagtotos. So bali 10 birds mga kalapatids yung i-release natin. So si Clacking nagba-vlog na rin mga kalapatids. So subscribe nyo ya. Ilalagay ko dyan sa ibaba ilalagay ko dito yung kanyang YouTube channel mga kalapatids. So yan umpisa na natin tong sa kanya at yung mga nagpasabay na iba mga kalapatids.
Aw. Yan, so ito to So, nangangagat ka din. ibon na kalapatids yung Ayan. ating tatlo. Na So, pinapay. 740. Umpisa na natin. Yan yung ating view, oh. Napakaganda. Yan, oh. natin maging mga kalapatids. Yan, mga kalapatid. So, Yan, first toss ng malayo ng ating Tara. ibon. i-release na natin, mga kalapatid. So, doon ka kung paras maganda-ganda. Doon. Yan. Yan, mga kalapatid. So, umpisan ko na. 1, 2, 3. Yan, oh. Uy, ayaw pa lumabas, mga kalapatid. Uy, Tulog na yan. tulog pa yata itong mga to. Mga kalapatid. Napay nga, yun, oh. Ayan na, mauli yung atin, oh. Yan, oh, mga kalapatid. Yun, ayun. Good luck. Yun na sila, mga kalapatid, oh. So, inuna natin yung mga training, hindi kasali sa pan race. Yun na sila, oh. Hindi nyo kita, mga kalapatid. Yan, oh. Medyo mamug-amug doon sa ibaba. So, diretso na sila, mga kalapatid. So, hindi na umikot. Hindi na po sila umikot, mga kalapatid. Ay, susunod na natin tong ano, kasama sa pan race. Makakauwi nga ba ng ilang oras ng ating ibon? Yun, wala na, mga kalapatid. So, antabay lamang kayo, babalikan ko kayo. Susunod na namin yung iba. So, mga kalapatid, sa 7:46 na, no. So, yan, may break, yung ano, haring araw. So, i-release na namin yung kay Ginos, mga kalapatid, ano. So, hindi namin din pagsasabayin to, tig-isa, para mas matrain sila mabuti, mga kalapatid. So, yan, i-release na ni Cracking yung una. So, yan, oh. O, release mo na, boy. Yan, oh. So, una na siya, mga kalapatid. Sa maya-maya ay isusunod ko na rin para hindi sila magsasabay-sabay. Hindi sila magsasabay, mga kalapatids, ano. Yun. So, hindi na rin umiikot, mga kalapatids. So, hintayin ko lang siya, mga kababa. And then, medyo ano tayo, marainis. I-release ko na rin yung isa. Hawak ko naman na, mga kalapatids, ano. And then, sunod na rin yung kay Idol Tamang Inala. Yan, oh. So, yun. Direksyon na, mga kalapatid. So, release ko na rin to. Yun, oh. Hindi na nagsabay. Yun, pababa na, mga kalapatids. So, hindi yung medyo hindi yung makita dahil sa brightness, ano. Yun, oh. Direksyon na. Yun, oh, mga kalapatids, oh. Ayun, mga hawk. Nako, kasana habulin. Ayun, parang hinahabol oh, yung isa. Oh. Parang Huwag ka sana habulin. nagdadive na yung isa. May hinahabol, mga kalapatids ng hook. So sana hindi naman habulin, no. So isunod na natin kay Idol Tamang Inala, mga kalapatids. Sunod na. So unahin natin yung isa. Ano, hawakan ko lang. So unahin natin si ano, first placer, mga kalapatids. Ayan, oh. So release ko na rin. Yun, mga kalapatids. Sunod-sunod na yan, mga kalapatids, sa ganun. Yan, oh, hindi na ikot din. Dire-diretso na, mga kalapatids. Yan, so hawak na rin ni Cracking yung nilalaro natin na ibon. Yung nag 17 placer, mga kalapatids. So i-release na rin yan, mga kalapatids, ano. So hintay lang namin na makababa ng unti, and then release na namin yung isa, mga kalapatids. So yan, wala na, mga kalapatids. I-release na ni Cracking. Yan, si Cracking na. Yan, oh. Yun, nasa ibaba na, mga kalapatids. Diretso na. Diretso na, mga kalapatids. Gas dito. Po? Gas. Wala na po dyan sa itaas. Ha? Wala na po. Wala na? So may napadaan na raiders, mga kalapatids. So i-set up na namin to at bababa na rin kami. So yan, o, yung tatahakin pa namin, mga kalapatids. So yun, hindi pa dito nagtatapos yung ating vlog, mga kalapatids, dahil may video pa ang gagawin na abangan nyo. Yung ipapa-video ko kay Idol Tamang Inala yung pagdating ng ibon niya, mga kalapatids, ano. So yun, salamat kay Cracking at nasamahan niya tayo ngayon at nag-toast din siya, mga kalapatids. So subscribe niyo siya sa YouTube channel na at i-visit niyo rin ng YouTube channel niya para sa ganun ay maabot niya na rin yung monetization, mga kalapatids, ano. So medyo matagal-tagal din at siguro maaabot na rin niya. Ilan na lang kulang mo, bro? Unti na lang. Mga
Nasa 1 plus. 1K. 100. 1 plus. 1K. 1K. Malapit na yan, bro. Tiwala ka lang, tiyaga lang sa pagbablog. So yun mga kalapatids, kita-kits na tayo sa yung abangan ni Sir Tamang Hinala, So yun, tara. A little longer than a few minutes later. Alas 8:20 pumasok, hindi ko na malayan na bumulusok na pala. Oh. Ayan. Yung isa. Ayan na. Ayan ang isa. Sunod lang sila. Ayan na siya. Oh. Ayan na siya. Oh. Oh, ayan. Blue bar. Alas 8:20. Pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok. So yun mga kalapatids, nakuha na tayo galing sa mid-toss natin mga kalapatids para sa darating na last lap natin sa club mga kalapatids. At mga kalapatids, ang kinuha lang nung ibon ay mga 30 minutes yata mga kalapatids, at 25 o 30 minutes niya lang kinuha yung pinag-mid-tossan natin mga kalapatids. So taas ng bundok yon mga kalapatids. So maganda yung view, nakita nyo naman sa ating videos mga kalapatids, maganda yung view. So tanaw niya agad yung pag-uwian niya mga kalapatids. So yun lang mga kalapatids yung update ko sa inyo. At dito ulit yung nagtatapos sa ating videos mga kalapatids. At kung bago ka pa lang din sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na, click mo yung red button para updated ka palagi sa ating YouTube channel mga kalapatids. At wag kang titigil na sumuporta dito mga kalapatids, dahil may parapol po tayo mga kalapatids. So kung napapanood mo yung mga ads, wag mong i-skip yun mga kalapatids, kunting tulong na rin sa akin. So don't forget to like, comment, share palagi mga kalapatids sa ating mga videos mga kalapatids. So share mo to sa Facebook para mas kilala tayo mga kalapatids. So yun lamang po, dito na nagtatapos at kita ulit tayo sa next vlog.